Today's recipe, chicken oil. Ingredients: chicken fats, garlic, annatto powder. Magpainit ng kawali sa kalan, low heat lang. Isa-isang ilagay ang chicken fat sa kawali. Bali-baliktarin ang chicken fats from time to time para hindi ito masunog at dumikit sa kawali. At kapag nagmamantika na ito, takpan ito para hindi tumalsik. Continuous lang ang pagbali-baliktad ng manok. Kapag golden brown na ang chicken fats, hanguin na ito. Ilagay na ang bawang. At kapag golden brown na ang bawang, patayin na ang apoy at palamigin ito. Salain ito para hindi sumama ang bawang sa ating chicken oil. Ilagay na ang annatto powder. Haluin ng mabuti ng tuluyang humalo ang annatto powder sa ating oil. At maaari na ito i-transfer sa isang lalagyan.